Bakit bobo? Oo. Jervin. Right back. Girls. Ba, na-injured din ha? May injured din na tayo ha? Magbalikan kayo. Di mo lapat. Wala mo nangyari.
Tama? Hindi. Yes! Nagkakain na ako mamaya. Nagkakain na ako. Huwag gusto magsalita. Baka pagod siya na, iskanto.
Minsan ko lang yan. Yan. Tara, Lex.